Yaon kami digdi sa It's street market. oo, ng Madiner. Saro min ate, mainit ang payo. Nagturog. Yun ang baby niya. Pero talaga yung pag-aagarag doon, ano? Katay lang yung kang ano, mami, salog. Ida nga. Sabi ko. Outland, gas. Dapat nagpa-picture mo kita at siya. Yang napaparungkong yan. Ano yan napaparungkong? Nagpipili kami ngayon yung pagkakaday. May aram ko anong kakakanon me. Ini ano ni? Pero sa warma. Ay, ito siya si ka. Ay, nakalaon ni. Baba yan dumaan. Pero I can picture kita. Ngayon pa yan dati. O yan, magayon man ini. Dumplings na lang kita. Oo, dumplings na lang yun. Ano, ini pork and prawn. Yung pork barbecue. Maligdi kami niya sa sa Filipino. Ay, quick, quick! Sweet corn ka. Tapos yung ang suka. Babakal ka. Basog kaming maray. Bang? Ito na Pauli na kami ta Kuyana. Hindi na. Maugmahon. Kakaibang experience. Kita Ruth, may gibang kita. Iya, madigdi kita ron. Manoy, madirigdi kita. Wait, for tata. Let me go buy water. What happened to your shoes? So I don't like my shoes. Why? Because it's so It's too hot. Oh, kunya, at yan mapuli na kami ta. Pag ina, ano na? Ali na ako sa CR. Si Naping papunta naman sa CR. May nagtao sa Ayan, oh, magchuros. pinagtawag ko. Garuman sa naniyo. Chakwe. Chakoy, pero mas social na chakoy. May pangalan. Scary, nagkakanaman ako. Ring stay. Put-put lang ni, basta karga. Pero, pag nag-lag na sa auto, may win. Small leather garo yan mo, oh.
Na. Hindi kita gumasing ka. Ako mo kita di nagbalyo. Diyan kita nag-park ko. Ano wala ko kita di. Pwede yan. Wala, makros kita dyan. Yan. Magayon mo mga experience sa'yo. Hindi kasi yung mga tukawan na next time, aram ka na. Kita, mga 8:30 para dikit lang tao. Tapos dakol pa din mga kano. Kita, hanggang alas 9 yan. Ay, katatapos ko lang mag-shower. Ngayon ma-sleep na. Good night, everyone. Hindi kami ngayon sa city. Mahiling kami katong Suitcase, rummage. first time eh. Gero sa bargain, mga second hand clothes. Ano Pinay man? Yaw, wala ano. Pag nag-drive. Ito. TV at least, dadaan kila siya. Ini ang arong siya. Yeah. May tira pa bang pagkain sa amin? Jax! Jax, Carrie, what's that? You! Ano yung Carrie? Ito muna, kuya ha.